Kumusta mga kahilig mo to? Halika na't samahan niyo ako buksan ang airsoft gas blowback pistol na ito. Ang WE-18 o replika ng Glock 18. Hop. Nabili ko ho ito sa isang airsoft shop sa Manila. Ngayon ko palang pububuksan. Kararating, mainit-init pa. May kasama siyang extra. May extra siyang back grip. Ayos ah. Hop. Isang magazine. At ang unit mismo, ang pistol. Uy. Ganda. May full auto siya. May full auto siya, mga kahilig mo to. Hindi ko napansin to. Na may ganito pala siya. Tinignan ko lang siya saglit kasi sa airsoft shop. Tinignan ko lang, hindi ko naman gaano hinawakan. Sabay binili ko na, sabay uwi na. Kasi nag-ahabol tayo oras eh. Wow, ganda ng sight niya. Mamaya samahan niyo ako, titignan natin kung tatama ba siya sa langgam, sa aso, at sa elepante. Tignan natin kung gaano siya ka-accurate. No? Ulitin ko, susubukan natin sa langgam, sa aso, o sa elepante kung tatama ba ito. Dito naman po tayo sa specs niya. Ang weight niya ay 1.7 pounds. Hindi ko lang sigurado kung ang 1.7 pounds din ba ang sukat ng real steel na Glock 18. Tama-tama ang timbang niya. Sakto-sakto. Napakasarap sa kamay. Kung ikukumpara mo sa mga naging airsoft po ng 1911, parang mas the best tong Glock para sa akin. Mas fit siya sa kamay ko. Napakasarap niya hawakan at tama-tama lang ang timbang niya. Tama-tama ang bigat niya. Hindi siya gaano mabigat, hindi rin siya magaan. Sakto. Di ko pa nasusubukan kung ganito rin ba kabigat yung real steel dahil hindi pa ako nakakahawak nun. Pero sa mga airsoft na nahawakan ko, okay sa akin tong Glock 18 na to. Fit na fit sa kamay ko. Ang barrel niya naman ay 4.5 inch. Tingnan natin. Po, may design pa sa barrel. Ammunition type, airsoft 6mm, plastic BBs. Hindi po pwede yung basta-basta na BBs dito tulad ng nabibili sa bargain. Dahil ang airsoft po, may tama pong timbang ang BBs niya. May tama pong timbang, may tama pong sukat, 6mm. Hindi, baka akala po na iba, pwede pag naka-pull sila ng bala, tulad ng bala na nabibili sa bargain, pwede nilang gamitin. Hindi po pwede gamitin yun. May tamang bala po para sa airsoft. Tapos, ammunition capacity niya, 25 rounds. Ayan po. Ang nakalagay po dito sa likod ng magazine hanggang 16 lang. Sa tingin ko po, kaya 16 nakalagay dito kasi 16 lang talaga sa real steel na Glock. Pero sa specs niya po, 25 rounds ang kasya sa kanyang bala. Maganda na po. Maraming capacity ang magazine niya. Tapos, FPS niya up to 380 with longer barrel. Maabot siya ng 380 PS with longer barrel daw. Di natin sukat kung ilang FPS ba talaga itong Glock 18 natin na to. Dahil wala tayong chrono, no? Pero ayon sa specs niya, 380 FPS siya with longer barrel. Ibig sabihin, mas mahabang barrel. Hindi siguro ito. Siguro mga nasa 300 FPS lang ito. Hindi natin alam, di natin tansya. Tapos trigger pull niya, soft daw. Ibig sabihin ni malambot. Tingnan natin kung malambot nga ba. Sakto nga lang siya. Ayan po. Ito na nga po, kakargahan na natin ang bala ang magazine niya. Bilangin natin kung ilang rounds ba ang kasya nga sa kanya. Kung 25 nga ba o higit pa. O hindi aabot ng 25. Ito na. Gamit natin bala, 0.20 grams na BB bullet. Isa, dalawa, tatlo,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mukhang naka 25 na tayo na bala, pero parang kasya pang isa. Kaya lang din natin pupunuin, no? Isakto na natin sa 25. Kakarga natin siya ngayon ng green gas. Ang pagkakarga po ng green gas, nakataob ang magazine. At nakataob din ng green gas mismo. Itong gas. Ito po. Papasok lang po ang pinaka-pin niya, pinang green gas, sa pinaka butas ng magazine. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong tawag dito, pero basta yun na yun. Yan din. Mga 3 to 5 seconds. Ayan na po, nakarga natin. Paubos na pala yung green gas ko. Handa nyo na ba akong samahan, mga kahilig moto? Para tingnan natin kung tatama ba ang airsoft na to sa langgam, aso at elepante. Kung handa na kayo, tara na! Alright mga kahilig moto, ito na nga pala yung sinasabing ng target natin. Medyo madilim nga lang, ito yung langgam, aso at elepante. Drawing lang siya, drawing, hindi tunay. Hindi tayo bumabaril ng tunay na hayop. Ayan po, langgam, aso, elepante. Sa gitna naman na yung bilog, tingnan kung unting-unting makabubulsay natin yon. Pansin nyo, maliit yung langgam, medyo maliit yung aso at malaki ang elepante. Tingnan natin kung tatama siya. Ayan. Ito na po. Langgam. Full auto yun, mga kaibigan. Ito naman sa aso. Sa elepante. Tingnan natin yung semi-auto, mga hilig mo to. Kalat-kalat yung tama niya, hindi tumama. Ni isa walang tama yung langgam, aso at elepante. Tignan natin pag semi-auto. Dapat na. Kuha ko ng short. Wala na palang gas. Dahil naubusan tayo ng gas kanina, ito na, mga kahilig mo ito, nakapagkarga na tayo. Tingnan natin kung tatama siya sa langgam, aso o elepante. Malayo. Aso. Elepante. Yung bullseye naman. Tumatama siya, kaibigan. Nakapamansin nyo. Nakakilig mo to. Elepante. Wala ng bala. Nag-release na yung slide niya. Ayun po, tignan natin kung tumama ba sa langgam, sa aso o sa elepante. Kaya kahit
Kahit pa paano naman mga kahilig moto, tumama siya. Partida, isang kamay lang yun ha. Bago ang lahat mga kahilig moto, huwag niyo ho kakalimutan mag-subscribe sa Hilig Moto channel. Nayari na ho tayo sa W18. Huwag kayong mag-alala mga kahilig moto. Lahat ng mga bagay na hilig natin ay bibigyan natin ng review. Nayari tayo sa Glock 18. Meron pang kasunod niyan. Ano ang kasunod niya? WE23 naman tayo mga kahilig moto. At meron din tayo dito mga i-review pa sa mga susunod na panahon, ang C10A 1911 spring type yan. Titignan natin kung gaano kalakas ang spring type, kung ano ba ang kakayahan nito. Ito pa pala, isa pa. Ito ang mga susunod dyan, K35DA naman mga kahilig moto. Kaya ano pang hinihintay nyo, subscribe na.